So ayan, good morning mga ka-right. Sa mga umagang pinagpalang araw sa atin lahat, no? So araw ng Sunday pero gagawa pa rin kami dito sa bahay ni Tali, no? Bali, tingnan natin kung ano yung mga gawa ngayon. May mga pupurmahan pa. Ayan. Hindi pa natapos purmahan. So yung, siguro yung mga napurmahan ay pwede nang buhusan habang nagpupurma ron. Ayan, sa mga bakante pa. Ayan. So kahapon kasi di pa ako gumawa kasi sama pa yung pakiramdam ko. Baka kasi mahulog ako sa taas, nahihilo ko. Ginawa ko, naglaba ako dahil ko nilaban. Tapos yung nung medyo tanghali na, okay na yung pakiramdam ko, nagawa ako doon sa bahay ni katindahan ni ni Bibang. Kloringan ko yung slab doon na maliit. So at least may nagawa. Nakausad-usad yung tindahan. So ayan, abang tayo sa mga ganapan dito. So ayan mga ka-right, akyatin natin. Yeah. Akyatin natin. So ayan, so sarado na rito. Parang kumipot sa taas Akyatin natin. Yan natin yung pagkaporma. Kipot nga. Hindi talaga stopper. Kipot sa taas. Ang laki. Wala pa pala mga stopper to. Lalagyan pa. Ay, yung iba meron na. Yung saraduhan lang yung mga poste. Ayan. So kulang kasi yung pampurma. Bali, ito muna ang bubuhusan. Putulin yan banda rito. Doon. Ayon. So bali, saraduhan na lang yan dyan. Sa may bakal na yan. May poste. Tapos to, saraduhan to. Bali yung bibindi rin na lang yan. Yan. Alright. Ganda nito, antibay po nito pag nayari itong bahay na to. Napakaganda nito. So sa bahay ko dun sa Labo, bali yun, pag iislabing ko na lang din para may abang na na pang second floor kasi binaba na rin dun nung nakaraan halos bubong lang din ang natira sa mga kabahayan dun pagka nakaipon tayo. Kaya hiling ko po pa-support po sa sa aking mga vlog sa aking YouTube para patapos ko yung paggawa. So target ko next year pag nakaipon ako. So papagawa ko yun. Kasi ang yun, i-reserve ko sa kuya ko na nasa Nabutas na sabi ko, di man habang buhay nandiyan kayo nangungupahan. So pag nagkaedad kayo ay kailangan meron kayo mauwian. So di naman nila kaya magpagawa kasi sakto lang din kinikita ng kapatid ko dun. May 4 na anak. So at least kung may bahay kami dun sa Labo ay anytime na magusto niya umuwi ay makakauwi siya. And alright, yan. Pa-support po sa aking mga vlog. Yan. At yan po ang pag-iipunan ko yung sa Labo. So kahit hindi itong bahay ko dito sa San Roque ay kahit hindi ko matapos, okay na, at least natitira naman. So yun nga. At yun nga pala sa mga nagtatanong about kay Kuya Arnel, no? So si Kuya Arnel po, simula nung nabigyan ko ng trabaho doon kay Ate Margie, ay na-continuous po yung gawa nila doon sa nanay ni Ate Margie, sa bahay ng nanay ni Ate Margie, kasi yung kapatid ni Ate Margie ay dumating po galing ibang bansa. So nagtuloy-tuloy yung paggawa nila doon sa bahay.
Ayan. Ayan, maraming salamat sa pamilya natin Margie, no? Nagkaroon ng trabaho si Arnel. So sakto naman na napakahina po ng views namin ngayon. So hindi ko siya kakayaning mapasahod ngayong buwan na to. So tama-tama, sakto. Yan, maraming salamat at ginagayad talaga tayo na po may kapal. Yan. Yan, maraming salamat at sa suporta po ninyo kahit pa paano may hinaman ang views natin. May pumapasok naman na dollar kahit pa paano pa unti-unti. Hindi man sasapat sa ginagastos pang araw-araw, at least may pumapasok. Yan, at tumas po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. So ayan, sana suportahan niyo po yung yung pinsang ko sa Labo, si Ella. Yan. Sana mapansin na mabutihing sponsor ni Kuya Noli Vlog. Yan. Wala pa naman tayong solid na sponsor. So umaasa tayo sa mga sponsor ni Kuya Noli Vlog. Yan naman po ang katotohanan talaga. Yan mga ka-alright, no? So yan, siyempre patuloy pa rin ang masalamat ko kay Kuya Noli Vlog at nandiyan siya nakasuporta sa amin lahat na sa Bunting Hawaii, yan, especially. Yan. At napakarami niyang sulit na na sponsor. Ayan, no? So depende naman kasi yan sa sponsor kung pagkakatiwalaan ka. So ang mahalaga kung pagkatiwalaan tayo ng sponsor ay hindi natin sinasamantala. Mahirap yun magsamantala tayo sa sponsor, mga ka-alright. Kaya kung ano yung dumating ay yun lang po, at mapasalamat kami ng buong puso sa inyo. Ayan. Mahirap yung nagre-request sa sponsor kasi iba lang araw may balik yan. Kaya kami po ay nag-aantay lang kung sino yung magbigay para may tulungan. Okay na po kami ron, pero hindi po kami nagre-request. Ayan. Alright. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta at hindi pa skip ng ads sa aking mga vlog. Kuya Kotse Official. Ayan. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, ay pili nyo pong subscribe Kuya Kotse Official sa aking YouTube channel. At huwag na rin pong kalimutan i-like and share. At pinutin na ang notification button para lagi po kayong updated sa aking YouTube channel. Ayan, Kuya Kotse Official. Alright. So ayan po, magpe-prepare kami ng itong alamig na Halloween para pambuhos. Video mo, gano'n yung video. Bilang yan, magpares ng Barbaso mo lang publikado niyan eh. Tapos may pang-upload tayo. Bisa wala. Okay. Ano po yung intro mo? Nang-intro. Mawagad. Intro. Nang-intro ka. Diretso. No. Pag nagpa, matindi na yan. Ay, matindi na. Sure po na yan. Malupitan na talaga. Pag kaming dalawa nag-partner, matik na yan. Tol. Apa.
Anim. Tatlo. May baha. May buhaya. Idol. Sustar talaga. Ginagamit ko yung mga nyo sa pelikula. Ang buhangin ay lang bravo. Simultaneous vlog pinagsamang simultaneous vlog Sunny Fair sa dalawang channel sa isang halo. One.
Mo eh. Bago. Nalungan sa takon nyo ah. Bagong tunugan to ah. Lo. Ah. Apat. So. Walo. You everything I've been looking for. Siyam. So it's only fair to leave it on the line. Hold on. Tambok. Onse. Ano to? 12? 12. Alright, tubig na lang po. Ayan, dito po nagtatapos sa ating vlog. Yan, maraming salamat po sa patuloy suportahan ni Pix Kid ng ads. I love you all, bye bye. Yung pagtubig kay ano na. Ayan, panood nyo po ang upload ni Tula Lamid. Bye bye, I love you all.